Marahay na udto sa Indugabos. Magandang tanghali po sa ating lahat mga kaibigan, mga lods. Ito po mga kaibigan ang pagpapatuloy po ng ating biyahe dito po yan sa aming probinsya ng Bicol. Bali dito po tayo ngayon mga kaibigan, mga lods, sa napakagandang bayan po ng Baaw, Camarines Sur. Ang bayan po ng Baaw, Camarines Sur mga lods, isa po itong first class municipality at mayroon po itong 30 barangays. Ang wika o salita po rito ay tinatawag pong Sinaranaw o mas kilala po sa tawag na Rinconada. Matatagpuan po ito sa ikalimang distrito po. Dito po yan sa probinsya po ng Camarines Sur. Ito po yung kanilang simbahan. At ito naman po sa tumbok po natin, yan po yung kanilang palengke, yung public market. Sa baba po meron po dyan na isa pong supermarket, yung LCC ulit, kasi sikat na sikat po yan dito sa amin, yung LCC supermarket at mall. Puntahan po natin ang kanilang simbahan na tinatawag pong St. Bartholomew Parish Church. Bali itinatag po ito mga kaibigan noon pong 1684 at sinira po ito ng bagyo noon pong 1706 at muling nagtayo po ng simbahan noon pong 1731 at muli naman po itong nasira po ng lindol noon pong 1811 at ni-repair at itinayo po ulit ito mga kaibigan, mga lods, noong 1850 hanggang sa kasalukuyan po mga lods. At ito na po siya, napakaganda po ng simbahan po nila ngayon dito. Napakatindi din po pala ng pinagdaanan ng simbahan ng Baaw mga lods. Nasunog tapos nilindol, pero ito na siya ngayon, napakaganda. Tingnan nyo naman po mga lods, talaga naman sarap dito magsimba. Ito mga kaibigan, no, itinayo po noong 1684, talagang sobrang tagal na. Alin at pasukin po natin ang loob mga lods mga kaibigan at ang makita po natin ang loob po ng simbahan na to. Talaga naman sa labas pa lang talaga namang matitingnan na natin na talaga napakatagalan ng simbahan na to. Alam niyo po ba mga lods mga kaibigan kung bakit sikat at kilala ang bayan po ng Baaw? Dahil dito lang po mga kaibigan ipinanganak ang unang Filipino bishop dito po sa atin sa Pilipinas na si Bishop George Barlin. Napakaswerte naman natin mga Bicolano. Taga rito pala yung pinakaunang bishop sa Pilipinas. Galing naman, isang Bicolano. Ang bayan po ng Baaw mga lods ay hindi naman po masyadong kalakihan pero punong-puno po ito ng history. Ang bayan na ito ay isa sa pinakamatandang bayan sa Pilipinas. Kaunting kaalaman po muli mga kaibigan, mga lods, ang bayan po ng Baaw ay mula po sa salitang bao na ang ibig sabihin mga lods mga kaibigan ay tubig tabang na pagong. Isa po itong maliit na pagong mga lods mga kaibigan, kasi ang bao kasi po tawag po yan dito po yan sa amin ng maliit na pagong, dito po yan sa amin sa Bicol. Makikita po natin ang bao o yung maliit na pagong sa mga matubig at medyo magubat na lugar. Kaya ito po yung pinangalan nila sa bayan po ng Baaw. Ito mga lods mga kaibigan, makikita po natin yung kanilang fire department, andyan po yun. Tapos ito po yung kanilang palaruan. Katabi po niyan yung ginagawa po nilang municipal hall. Di ko na po binidyoan dahil ginagawa pa po yun. Pero ito po talaga, napaganda po talaga ng Baaw, Camarines Sur. At isa pa pong kaalaman mga lods mga kaibigan, ang bayan po ng Baaw ang tinaguriang egg basket dito po yan sa amin sa Bicol. Dahil napakaraming poultry po rito. Talagang dito po nanggagaling ang marami pong itlog na dinideliver po at nasa iba't ibang lugar po rito sa amin sa Kabikulan. Tuloy na po natin ang biyahe pauwi sa amin sa Pulangi kasi nag-aantay na po aking minamahal ng mga magulang. Kasi tanghali na nandito po ako. Marami po akong dinaanan na bayan. Ito nga po pala mga lods, itong bayan po ng Baaw, bali hindi po talaga to daan ng mga bus na o kaya ng mga sasakyan balik at pauwi po ng Maynila, kasi nga po may diversion road po na dinadaanan. Ito po kasi bali kakaliwa po kayo kung papunta po kayo sa amin sa Pulangi, kasi yung iba nagdi-diversion na po, di na po sila dumadaan dito sa bayan po ng Baaw. Kasi kung sakali man pong dadaan pa po kayo rito sa bayan po ng Baaw, tapos sunod pong dadaanan nyo yung siyudad po ng Iriga na talaga naman medyo ikot pa, di katulad po dun sa diversion, bali ang labas nyo na po dun na po sa bayan po ng Nabwa at medyo matraffic pa po kung ikot pa po kayo ng siyudad po ng Iriga. Tapos pero kung taga Buhi po kayo, Buhi Camarines Sur, na yung matatagpuan pa natin yung pinakamaliit na isda sa buong mundo, yung Sinarapan, bali dito po ang daan nyo mga lods mga kaibigan. Dadaan po talaga kayo rito po yan sa bayan po ng Baaw, tapos sunod po sa Iriga City bago po kayo papunta po ng Buhi. At makikita nyo na po ron yung bayan po ng Buhi, na doon po makikita din po yung Buhi Lake na talaga naman isa po yan sa lake na kung saan matatagpuan yung pinakamaliit na isda sa buong mundo. May video na rin po ako nyan. Bali ang tawag po doon sa isda po nun yung Sinarapan. Baka po gusto nyo pong mapanood yung video ko po ng Buhi Lake, pati po yung bayan po ng Buhi. Bali mga lods, ngayon lang ulit po ako nakadaan dito kasi nga po talagang doon na po ako dumadaan sa diversion. Napakaganda na po pala ng kalsada rito, yung papunta po ng Iriga City. Hindi ko akalain na ganito na po, napakaluwang na. Ito mga lods, yung kanilang school, isa po yan sa pinakamalaking eskwelahan po rito sa
Bakaw Camarines Road. Dati-rati dumanan dito yung bus na biyaheng Naga. Kaya nakakadaan pa ako rito noon. Pero ngayon yata dumadaan pa rin po mga lods yung biyahe pong yung ordinary po na galing po ng Iriga City. Dito po talagang daan sa Baaw. Sobrang nakapaganda naman mga lods, mga kaibigan. Yung nakita nyo ba yung bundok na yon? Sobrang ganda. Naku po, talaga naman. Habang nasa biyahe kayo makikita nyo napakagandang view ng bundok. Di ko alam kung anong bundok po yan, kung Mount Asog o Mount Iriga. Di ko po, sensya na mga lods, mga kaibigan, kasi talagang di ko po alam. Sobra po ako nagpapasalamat sa inyo sa panonood nyo po sa aking channel na kahit maliit lang, pinagtsatsagan nyo pong panoorin. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. God bless po. Salamat.